Hello friendship, good morning. Happy Sunday. Welcome to my vlog. Adinyo Haskell. Bagong panimula sa ating buhay. Yan, kailangan tayo magsimba. Yan, atong ihala daw atong kasing-kasing sa atong buhing Diyos. Hallelujah, Jesus. Thank you, Jesus. Ako ginawang pasalamat sa tumit na Diyos na 6 years na ano ba nalagas yan sugay ay kapigadong lagi nato ano na wala ititihon sige kung ano sis na simba mo muna na ititihon gihatag na sa Ginoo sa inyo nga kung dito mo sa ititihon iwan mo nga wala may kasimba nga kay kami nagtiti mana mga muyo ko nga ay simbahan nga gihatag sa Ginoo wala mo may video ay mo na lang kapugi kuwan kung init ba basta naagid mo sa simbahan ako dili ko man hawak sis mo tabang ito parte sa luwagon sige mo bahala na tabang sa alag ko bukas na basta luwagon sige mo Kung ng igsunan sa akong mga apo, sa akong mga anak na si Bang Bibi. Salamat na po nga niya sila karon sa ating sa atong buwaton sa pag-ilikid sa akong auto sa panbukuno na sa tungkol. Diyos ko ambahan ang Ginoo. Ako kaya kong magpasalamat sa iya nga hanya kita karon anay naman naghigaw sa iyang buhaton sa kamaturan kabay pa nga ang Diyos niya sana kayo ligawan sini nga ang oras. Ikaw sa
Yes, ang ibutan ng caption, too happy to tell about God. Malipay na tayo siya nga. Nalimtan dyan niya ang Ginoo sa kalipay sa third world. Nanapin na dati na gagawa ko computer, nakatulog na, nagkapahante, hindi nakabutang dito, too busy to think about God. Panakuan kayo ba ng busy kayo na watay tayo magpunta sa Ginoo. Nakoy ba na katsubod, hindi nga na sige focus ka dito. Statement, too young to think about God. Gamay pa kayo para marunong sa Ginoo. Dito niya muna na dito. Ngayon, ang pinakalas na picture na naalit ko ng lawas ni kitagunan ng puting hapon. So, nga siya. Patay na. Nakapunta na pa yun. Too late to think about God. Ulitin ako niya magunaw na sa Ginoo. But, medyo as long I have my PE. Siling kagit Job, as long as I hangin ka agin din kaya mo dyan ako ang Ginoo. Amen. Praise the Lord. Anong napaan ni Ginoo? Hallelujah, Jesus. Thank you, Jesus. Sa mga bisita, nalitay dyan may inaapon mo. Dili siya kasidente na na-invite mo sa nag-invite sa inyo. Hindi mga pamahagi sa Ginoo para makaalakad sa Ginoo. And then, kami wala po pinagasulot sa mga tao. Kapag kung sa mga nilod, hindi mo ba sila? No. Praise God. Everybody shout praise the Lord for God. Praise the Lord. Ang tao na salamat ng mga igsoon sa kamaayo sa tuwing buhay ng Diyos. Everybody shout praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord again. Praise the Lord. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Ako, ako kalipay ng igsoon na naaming nakabalik ni Karol Dinhi. Salamat sa inyo ang pastor na nag-invite sa amo. Iyan ang i-aral daan niyang kuya. Kuya, anhin mo din niya kay atong Thanksgiving and family days si Pastor Ray, wala rin siya nakauban tungod kay duty pa. But salamat sa Diyos na parang yung panahon mga igsoon, nakita na ito mo na Dako ang pagpasalamat sa kong Ginoo tungod kay wala siya nagapasagad sa matag-usap igsoon. Maski pa man dire sa inyo sa buong church, halos sa kada semana mag-sige ko video call sa youth, ang mga kaigsuunan nga grabe ka kaning musuporta jud, wala nila ginabiyahan ilang pastor dinhi kay bilang ate mag-uol kami nga siya ra isa dinhi nga nagkaon na bakato naniwang sa naman naniwang man maayo si Pastor Harry kada atubang naniwang natampok nalipay na tampok pagkataon naniwang na po. So nga dapat salamat sa mga young people nga nahigugma mo gigugma
higugman ninyo maayo inyong pastor. Salamat sa inyong pagsuportaan na tanan mga igsoon dili katabay tawang sa atong Diyos. Inyong mga pag-effort na i-maintain ninyo ang church na limpyo, pagpakita na naghigugman ninyo ang Ginoo. So padayon lang mga igsoon, salamat sa inyong pag-atiman o sa pagsuporta ninyo sa inyong pastor, labaw sa tanan sa paghigugma ninyo sa inyong buhay na Diyos. Kana nakahatag o kadasig usap kanamo ni Pastor Ray na uban sa tabang sa Ginoo ang amo kong mga youth kuhon. The same, makahatag pod o mga pagsuporta ang pareha sa inyong pagsupport ining nakita mga igsoon. So duhogi man yung pagdabalik sa community. Thank you, Lord. Salamat sa ginagawa natin na, no? Noon nga sila kamusta. Kaya, kung makita ka ulit, sir, taliwang na to. So, like, praise the Lord nga kung ako pamilya kami sila. We are not perfect. Kami sa pamilya na perfect, but we work together ang pinabangay. Salamat. Naingon nila nga puntan at sila mayroong paper class inyo. So, nag-admire sa inyo ng people. Salamat sa inyo. Ako nalipet ako, mga anak mo. So, napagugal na ako sa mga sa inyo. Amen. Muna kada na ay mga event yung mga gatherings, yung sila nga wala, nandun na yung simbahan mo. Good job, sir, good job. And may man ko, it's not about me, it's about them. Big pa kasi nangyayagsan ng mas bihig mo tayo sa kuha. Kung ano eh, tutok-tutok naman ko. Mag-uwi na, hindi ako na nakabutang din eh. Message na po, ang pusta din na yung people. Hindi ka makapagay, end time service, end time, and your end service. Your end service, end of the world. So, naayaw ko din yun. So, ako po, kamay ko din saan. Nabilit ko na tayo tinita. Hindi na ako. Okay, hindi naman pa po. Amen. Kung ang landas mo ay sana'y madilim, naging tapat at tunay na kumakabay sa akin. Bawat mga pangako niya'y hindi nakapagin. Amen. Bawat araw siya'y kapiling. Amen. Kaya purihin siya at sambahin ang ngalan niya. Alleluia. Pasalamatan natin siya. Hallelujah. Pasalamatan natin siya. Bless the Lord. May pinagmana. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. That's all. Bye. Thank you for watching. Kapatid, kung Nagising si Daniel. Okay, tayo na may bye. Happy New Year. Konting oras na lang. New Year na. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Trabaho busy, the church, but seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things
shall be added unto you. Basic kabayo na word o kanina ganahan ng paminaw. We must always back to the basic. Kaya kung walay basic, let there be ang dirwas. Wala ka karoon gusto. Salamat sa Ginoo na bisan pa sa testimony ni Pastor Harry, before, gusto gini sila manarbaho. Pero ako gusto lang kong undan. Kaya sila naibog na ko, sa ibog sa pangmai, nasuya sila na ko, kaya may trabaho, kaya na ay kwarta. Ba't wala sa sila nasayod, na nasuya po nila, naibog po nila, kaya makafit sila sa katauhan sa pulong sa Ginoo. Mao ginaan ko kaya na kumahandong before hangtod kami sa o ang pulong sa Ginoo haon kayo ganiha sa Sunday School na God is faithful to the outcast. Ako man outcast ko. Way back 2010, pag-baptize na ako, diretso na ito sa request sa aking family sa kanyang kanan. But church, look at what the Lord has done in my life. Amen. Nagabaro ko sa inyong katubangan, isa ko karoon uban sa asawa, sa kamay ng baby, nga gigamit sa Ginoo. No? Ayaw ganun ko sa kinabuhi na. Ayaw mo kabalata kung isalipoy mo diyan sa gawas. O si Bisan Kinsa, pamilya, higala, kanan pa. Ang Diyos, nakita kung nagulog ka sa ating Ginoo. So, ninita ka sa kahapunon, nalito kay Son, o namoy mga Biblia. 6, pinakitahan. Ganahan, 40 minutos. 30 minutos, ganahan. Amen. O, riyak mo diha. Pag-reactin mo, para mahuman kita ni 30 minutos o 40 minutos, ha? Pag-dili gani na, alas 9 sa gabi. Amen? Amen. So, balikan na to, dili yun pwede kung mag-apply ang usa ka tao sa lipunin niya, stable siya, or malnourished siya, or dili siya makasabot. No? Bawal din kayo. Kaya balik ko ng pag-istorya, bisan pa ng pagtanaw. Sorry sir, sorry ma'am, dili hindi para sa imong trabaho. Daghan pa siguro imong ipakita na angayan ka dito. Amen? Kaya kung libre ka igsoon, physically fit na. Nakakay saktong kusog, nakakay saktong balon, nakakay kaon, sakto ang imong pahulay,